Ibo na napasamin. Wala na na si Baha. O isimbo na na mo paglatag o opisyal na dokumento na nagtutlo na ang ibulto among isimba. Opisyal na dokumento sa simang ibulto paglatag. Paglatag. Huwag ikalatag. Paglatag. Ang pagkakasal mo kaya ang kapikisan na. Pasti palagi nila si Santo Niño kaysa ginoon. No! Ako mong gikorigitsyon! Wala ginamo si Baha lagi. Si Santo Niño! Ayaw mo pagkanta ni Santo Niño igsoon! Kaya si Santo Niño Sa among pagpangpong, amahan na mo, manaka ka sa langit. Huwag minulong, amahan na mo, manaka sa kabulto. Huwag ka nangyayas. Kasabag si Maria! Unang, hindi ang kabulto ay among giampo. Amahan mo, manakas langit! Oh, langit! Huwag minulong, amahan na mo, manaka sa kabulto. Bakit yung posisyon ni Nagsan si Maria? Huwag minulong, inulong, amahan na mo, manaka sa kabulto. Sakto ba Nagsan? Ikaw ang ginoon! Bisa, imaya sa Diyos dito sa langit. Langit, hindi ang kabulto. Huwag minulong, imaya sa Diyos dito sa langit. Kabulto. Diyos, o siya lamang ang alagari! Siya. Siya ang alagaran! Ako na paglaban kanino na nagsimba gibli sa naawan, paglatag o opisyal na dokumento sa Simbahang Katoliko na nagtutlo nga sipahon namo ang mga naawan. Nakamangatag o wala? Okay, kaya maghatag ako. Wala. Kaya physical evidence Wala. nakita ni mo. Sa sato ka, kay wala ka kay manatag, nagpasangil lang ka. Nagpataka lang kay istorya. Kinahanglan kung mapasangil ka, kinahanglan iwong mapamatuan. Kahit ka wala man kayo mapakita, nagpasabot na pagkat ang imong pasangil. Doon ay gitawag og document evidence ko na Kaya pakita. Pero ang atong gingon sa inyo, physical evidence nakita Ay wala kay maipakita. Nagampo sa ripunto. Nya, nasagot ka unsa among sulod sa kasikasay. Kaya gano'n may mong kagapuan mo naman yung ano sayot na. Naghukom na ka. Naghukom na ka. Sa wala ka masayot sa among sulod sa kasikasay. Sa kabaturan, nabahan ka ng gusto sa mahal, kapag sisimpa ka niya. Usa ka magpasangil, kinahanglan nimo pamatuan. Maglatag ka o opisyal na dokumento na nagtutlo ang Simbahang Katoliko na ang ibulto among mapuan. Kay wala man kay malatag, buot pasabot, napangkat ang imong mga pasangil. Magkat usa ka na kung bakak. Sayon may kaayo ang pagpasangil, ang panlisod tayo, pagkakutan. Ikaw sa kapasangil. Okay, ako niya pare. Magpaingay ito pare. Sayon may kaayo ang pagama o istorya. Ang panlisod tayo, pamakutan. Kano di mo makapal na kung kaso may tuhod sa ripunto? Tawag ka na sa Biblia. Nagpahal magkaso yung mga pare. Kanigis ko itong bisaso. Pili ison. Kung mga pagkaskaso, buong araw itong mga rebutan to, tanawa itong iba kabapas na. Kalawa ito ka, doon ka ito ka. Kuyo ka. Ako kita ng bulto.